Meron pong kasabihan, what goes around comes around, di ba? Ito po yung consequences ng action ng mga individual. Kapag ka ikaw po ay gumawa ng hindi maganda sa kapwa mo, definitely meron ka pong aanihin na hindi maganda. Ika nga, karma is real. Saka yung it taste of their own medicine. Kasi itong si Maharlo ka, sa pagsusumikap po nitong siraan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ni-resort niya ang kanyang sarili sa pinakamababang uri ng animal. Hindi na po siya tao eh, animal na eh, pinakamababang uri po ng animal na ang ating Pangulo daw po at ang ating unang ginang nagsasagawa po ng pot session, tapos orgy, at meron pa raw pong video scandal Pero it appears na yung mga sinasabi niya, I do not know kung siya ba ay gumagamit ng illegal na droga, pero dito po sa iskandal, mukhang siya po talaga ay meron nito. Hindi ko po napanood ang video at ayoko pong panoorin. May mga nagtatry na isend sa akin pero sabi ko wag nyo nang isend. Hindi ako interesado. Nakita ko lamang sa mga screenshot na sinesend po nila sa akin. Hindi ko alamang kung authentic po iyon, kung may butas na dalawa para masabi kong authentic yung video ano, de, pinaparinggan lang natin yung ating magaling na senador dyan sa Senado. O sarcastic po yung statement. Ah, hindi po magaling ang ibig kong sabihin. Ha? Now, ano ba ang issue? May kumakalat daw po na video nitong si Maharluka. Ang una pong nagpalabas po nito sa harapan po ng publiko, walang iba kung hindi yung magaling na content creator na bata pa na supporter ng ating Pangulong Bongbong Marcos kung hindi si Mima Alicia. Siya po yung unang-unang nag-content nito at sinasabi na baka daw po ilabas ng grupo nila si Takeru at saka itong si Mark Ramos. Pero hanggang ngayon wala pong naglalabas. Kagabi meron yatang naglabas si Mike Cervera pero sabi nila tinakedown daw po ng YouTube channel, anang YouTube, yung kanyang live streaming at meron na lamang pong nakapag-screen record at doon po sa, sinend sa akin na screen record hindi ko naman po makikita kung talagang si Maharlika po ba yon o hindi. Pero let us educate ourselves dito mga tol. Kasi napakahalaga po nito sa atin bawat isa, lalong-lalo na po kayo pong mga manunood at the same time kami din pong mga content creator. Ako hindi ko po intensyon na panoorin yan. Wala akong balak na panoorin yung video scandal kuno na yan o di umano o kung totoo man nitong si Maharluka. Ang punto, bakit po natin tinatalakay ito, is meron pong existing law. At ito po ang Republic Act 9995. Ano po ang Republic Act 9995? Ito po yung tinatawag na Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Bakit po ba nagkaroon ng ganitong batas? Kung matatandaan po ninyo, sumikat po ang kantang Careless Whisper. Hindi matagal na pong sikat yang Careless Whisper, pero naging viral po ang Careless Whisper noong 2009. Kung saan ito po ay tumutugtog sa isang pribadong silid kung saan makikita ang dalawang personalidad na hindi ko na po papangalanan, pero perhaps kilala niyo po sila. Isa pong artista at isa pong doktor. At doon po sa video na 'yon, kumalat po ito sa harapan ng publiko at nasira po ang reputasyon ng dalawa na nandoon sa loob ng video kasi personal moment nila yun eh regardless kung ano man yung affairs nila kung yan ba ay illicit o kung yun man ay makatotohanan wala na tayong pakialam doon ang pakialam ng publiko that time is particular ang ating House of Representatives o ang ating Congress merong umakto na individual na nung mga panahong iyon, ang kanyang akto ay hindi pa po ipinagbabawal sa batas. Kasi nung 2009, nung sumikat po o nag-viral ang video na iyon, wala pa pong batas na nagpaparusa sa sinuman na magpapakalat po ng sexual intimacy ng ibang tao, lalong-lalo na kung ito po ay nakunan sa pamamagitan ng video. Kaya wala pong criminal liability that time yung lalaki. Pero, dahil nga po natuto ang ating kongreso na isa batas po yung Republic Act 9995 or the Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. At ayon po sa batas, lahat po, by the way, hindi po ako abogado. Kasi baka may magsabi na naman, nag aabugaduhan -abu ka na naman dyan. Eh hindi po nga po ako abogado pero alam ko po yung batas. Eh. That is very unfortunate sa akin eh. Hindi ako abogado pero alam ko po yung batas at tinuturo ko po ito sa aming kurso sa Bachelor of Science in Criminology. Ngayon, papadaliin lamang po natin yung pagpapaliwanag. Total, hindi naman po kayo mga estudyante ng Criminology. Ang batas po na ito ay nagbabawal sa sino mang tao na magpuses ng kanino mang video at i-broadcast po ito sa harapan po ng publiko o kumuha ng pribadong pag-i-intimate uh, So pagtatalik na lang, tagalogin na natin ng ibang tao at ito po ay kanilang ipakalat. Otherwise, makukulong po ang gagawa po nito. Ngayon, ano ang relasyon po niyan sa pinag-uusapan po natin dito kay Maharluka? Concern ako sa mga kapwa ko content creator, lalong-lalo na ang ating mga kasamahan sa pagsuporta at pagtatanggol sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Let us remember, na sa paghahangad po natin ay ipagtanggol si Pangulong Bongbong Marcos, nakikiusap ako sa kanila na huwag silang lalabag sa batas. And I believe wala naman pong lumalabag sa batas as of now. Kaya wag po nilang ipe-play sa harapan po ng publiko kahit ito ay maaaring i-take down eventually ng YouTube or ng Facebook. Kasi the moment na i-broadcast mo yan, the moment na yung i screenshot i-share mo, ito pong nakikita nyo sa thumbnail natin, unidentifiable naman yan kung si Maharlo ka ba yan o hindi. Kasi kapag ka ikaw nag-share po ng mga ganyang uh, content sa social media, you, could be held criminally liable pag sa paglabag po sa Republic Act 9995 in relation to Cybercrime Prevention Act of 2012. Napakabigat po ng kaparusahan yan. Kaya nagpapaalala lamang po tayo. Ngayon, kung gusto niyo talagang mapanood, i-private message niyo po 'yung mga content creator na meron po sa kanila. Pero ay suggest, wag niyo na pong hangarin na panoorin pa. Nanaisin niyo ba na ang mukha nitong si Maharloka, makikita ninyong 'yung nakahubad, anak ng teting naman mga tol, oh. ininyo, Si Maharloka ganito ang itsura. Oh. 'Yan. Tapos sa hangarin niyo, makita niyo. <laughs> 'Di ba? Eh, parang ang sagwa-sagwa naman tingnan. Saka babae pa rin naman si Maharlika. Ah, labanan natin siya sa isang sa isang mga argumento na talagang ang punto natin ay yung pagtatanggol sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero siyempre, hindi ko masisisi ang iba po nating mga kasamahan kasi grabe talaga ang ginagawa nitong si Maharlika. Ang point siguro nila, gusto nilang i-prove sa publiko na salita ka ng salita ng mga ganyang bagay, particular sa ating First Lady, pero ikaw pala, gawain mo rin yan. Pero tatandaan po natin ito, nasa makabagong panahon po tayo. Maybe sa inyo pong mga senior citizen, pero sa mga generation po namin, particular ang mga kabataan din, kung minsan hindi naiiwasan sa isang mag-asawa, sa isang magkasintahan, ang mga ganitong pagkakataon. Though sa tingin po ninyo, mali po iyan, pero sa iba, hindi po mali dahil privado nga po nilang pagkakataon niyon at somehow, ine-enjoy nila yung mga ganong situation. At wala pong batas na nagbabawal sa dalawa na nagmamahalan kung gawa nila ang kanilang sarili ng mga ganong bagay. Ang nagbabawal ay ang kung yung isa sa kanila without the consent of the other ay ilabas ito sa harapan ng publiko at makakasira ito sa reputasyon ng isa, lalong-lalo na sa mga tao na kapag ka nakakuha tayo, ay eh ipapakalat po natin ang sensitibo na video na yan ng ibang individual. Ito, paalala ko lang ulit. Ang paglabag sa Republic Act 9995 ay hindi kinakailangan si Maharloka ang magdemanda. Tandaan po ninyo yan. Diba ang nasa video, si Maharloka, Akala natin ay hindi naman makakauwi dito si Maharuloka kasi may kaso yan na kinakaharap eh may pending warrant of arrest yan sa kasong paglabag sa cyber libel na isinampa pa ni Anthony Taberna. At yan nga po ay nung nakaraang taon pa at uh, nasa Regional Trial Court ng Pampanga Province po yan. Yun ang katwiran natin. Hindi yan makakauwi dito. At uh, hindi yan makakapagsampa ng kaso. Uh, ang public crimes po hindi po kinakailangan na pribadong individual lamang ang magsasampa. Kahit sino pwede pong mag-initiate ng aksyon. Eh lalong-lalo itong si Maharlo, kakakampi nito, yung mga abogado, Trixie, Glenn Chong, Harry Roque. Mga abogado ang mga yan. Ngayon kung ipalalabas mo sa harapan ng publiko, pwede kang magkaroon ng kaso. Maaari kang ma-acquit for technicalities. Pero ang problema, may kaso ka muna. Pag may kaso ka, problema. Dahil gagastos ka sa abogado at iba pang mga miscellaneous expenses. Sa huli, maakwit ka. Pero ikaw ang nang problema. Kasi economically, tinamaan ka. And psychologically, tatamaan ka. Ang hirap magkaroon ng kaso. Kaya gawin lamang po natin yung mga aksyon at sasabihin po natin nang hindi po tayo lalabag sa batas. And most, most of all, mga tol, Si Pangulong Bongbong Marcos is six years lamang sa kanyang termino. At hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa susunod na panahon. Ang prescription ng ganitong offense ay higit po sa limang taon. Ibig sabihin, tapos na ang panunungkulan ni Pangulong Bongbong Marcos, ang apektadong tao pwede pang magdemanda o kung sino man sa taong maglalabas nito sa harapan ng publiko. Ang ibig sabihin ng prescription of offense, ito po yung authority ng Estado para po i-prosecute ang isang tao na nakalabag sa batas. Kaya nagpapaalala lamang po ako sa bawat isa. Kasi panapanahon yan eh, weather-weather, ika nga. Kung gagayahin po natin ang mga DD shit na noon nagtamasa sila sa kapangyarihan, inabuso nila ang kanilang mga ginagawa sa harapan partikular ng publiko, eh baka mabalikan. Katulad ngayon ng nangyayari, may mga binabalikan na sa kanila ng kaso. Si Banat Bay, yung real talker, ang SMNI reporter, at iba pang mga individual na sinampahan ng kaso ni Antonio Trillanes. And that could happen sa atin in the future kung tayo po ay hindi susunod sa batas. Ngayon, sasabihin ninyo, eh matapang ako eh. Nandun na tayo, matapang kay eh pero ang katapangan nilalagay sa tamang lugar. Ha? Ah, magkaiba ang wisdom at saka ang kaalaman. Alam mo ang ginagawa mo, pero karunungan ba yan? Hindi, di ba? Oh ngayon, may nag-post kanina si Boss Nino Barsaga. Sabi niya, hindi siya natatakot mawala ang kanyang YouTube channel. Kaya sa lahat ng mga vlogger na hindi kayang ilabas ang video na yan, eh siya na daw ang maglalabas. O sige, antayin natin na ilabas na lamang ni Nino Barsaga. After all, si Nino Barsaga pinagdaanan na ang samut-saring kaso at may mga tumutulong din dyan. Kaya kung kakaharap mo sa kaso, walang problema. Igit sa lahat, siya ang YouTuber na hindi pinagkakakitaan ang YouTube channel. Kaya hindi siya natatakot matanggal yan. Hindi monetize ang channel ni Nino Barsaga. Eh. Kaya kahit matakedown niya ng, ng YT, hindi siya mag-aalala at kayang kaya niyang gumawa ng panibagong channel at mabilis din itong muling lalago. E paano kayo? Paano kung tayo naglabas ng video na yan, ma down ng ating channel? Di nga nga, at higit sa lahat, paano kung magkakaso tayo sa hinaharap? E wala naman tutulong sa atin. Ako, walang tutulong sa akin pag nagkakaso ako. Hindi ko aasahan ng gobyernong ito. Ganun lang ako ka-prinsipyo. Kasi Nung pulis ako, prinsipyo ko na yan, buntot mo, hila mo. Kapag nakasuhan ka, so be it. Dalhin mo sarili mo, kaya ganito ako kaingat sa mga sinasabi ko. And by the way, merong kayong ikagugulat sa mga susunod na araw regarding sa pagkakaso. Ha? Abangan po ninyo yan, puputok po iyan sa balita. Hindi ko muna sasabihin yan sa ngayon, pero definitely matutuwa kayo dahil merong mga kakaharap sa kaso na kinaiinisan niyo